Hi po, ayan, good afternoon po sa inyong lahat. So for this video, nandito po tayo ngayon sa Dragon Fruit Farm kasi may nakita akong malaking papaya. So harbisin po natin, no? So nandun po banda, makikita nyo po dito, yun po yung papaya, nandun po na side. So puntahan po natin, dito tayo dadaan guys. Kasi napakalaki. Kasi karamihan dito, yung mga papaya namin is kinakain po ng mga ibon, di ba? Sayang naman. Yan, punta na tayo doon. Sayang na sayang po talaga, guys. Yan, dito po. So dito po kami dadaan. So yung weather ngayon dito, napaka init, tapos grabe yung hangin. Fresh na fresh po yung hangin dito. So nandito po si Tatay Andres. May ginagawa po si Tatay Andres dito. So yung ginagawa ni Tatay is nagtali siya ng mga stem ng dragon fruit. Yan. Ako tukwaon tay. Yan, nandito na po. So nandun po si Tatay Andres. Meron siyang ginagawa. So yung ginagawa niya guys, nagtali po siya ng mga dragon fruit kasi mataas na po yung mga dragon fruit. Yan yung ginagawa ni Tatay. Yan, tinatali po niya yung mga stem ng dragon fruit. Natangad o lollipop. Diyan sa katay. Yan. So napaka-clean ngayon ng mga dragon fruit namin dito. Walang ibang damo. So ganyan po talaga kapag meron tayong mga farm, so bigyan po natin ng time. Yan, magmawir, ganyan, magkuha ng mga ligaw na damo. Tingnan nyo. Diba? Una yung mga aso namin, alam nila kung saan ako pupunta. Uy. Yan. So nandito na tayo, guys. Wow. Ito. Yan ito na po yung papaya na sinasabi ko. Yan po. So yung weather ngayon napaka-init. Grabe. So yan po yung dragon fruit farm. Yan. Diba, napakamalawak. So yung hangin, fresh air po talaga. So ayan, ito po yung papaya na sinasabi ko na malaki. Yan wow. So mahirapan tayo nito. Hindi ako makaakyat guys. So we need help. We need help po talaga. Yan ang laki niya. So kailangan gagawa tayo ng paraan para makuha yan. So we need kuhit, inog na siya. Yan po. Yan, ang laki niya. So kailangan ng kuhit. So ilagay ko muna tong camera dito para harvestin natin yan. Yan.
Tulog. Ayan, ito na po guys. Ito na po yung papaya na sinasabi ko, no? You know, ang laki. Ang laki niya. Grabe. Ang laki niya. Ayan. So, punta na tayo dun sa farm. Tara tayo, nakuha na ako tayo. Yung laking kapayas. Ha? Oh. So, malaki yung kapayas namin. Tsaka yung mga bunga ng dragon fruit. No? Fresh from the farm po talaga. Yan po yung sa mga nagustuhan ko pag nandito tayo sa bukid or nasa farm tayo. Kasi fresh from harvest picking, tapos eat. So let's eat. Punta na tayo dun sa ating kainan. Kasi nandun po yung kainan namin sa itaas dun, oh. Dun sa tuktok. Yan. Ako tayo. Yan. Ha? Dili pa. Atos ako dito ibabaw. Ayan, oh. So kami lang talaga dalawang tatay dito sa farm. Kami lang yung magkasinabtanay or magkaintindihan. Or kung may mga ganyan, kami lang talaga dalawa. Yan guys. Ito na. Yan, oh. Fresh na fresh. Grabe talaga yung weather dito. It's a relaxing place po talaga. Yan, oh. Yan. We almost there. Dito na tayo. Yan na. Yan, so nandito na po tayo. Ito na po yung saging. At ito po yung ating na-harvest kanina. Yan, oh, ang laki. Balbangaan po ito guys. Kasi napakatigas pa niya. So let's eat na. So hindi ko na muna ito kainin yung itong papaya. So yung kakainin ko is ito nakakain na ako kanina. Kung nakita niyo po sa aking first video, kung nag-harvest ako ng balimbing or star apple. Star fruit, yes, star fruit. So ito yung kainin ko. Kardaba na sa akin. Masarap to guys. Wow. Ito yung snack ko guys. Kardaba. Ang bango niya. Sarap. Sakto-sakto po yung pagkahinog niya. Hindi masyado malata, hindi din masyado gahion or matigas. Sakto-sakto talaga. Tingnan nyo. Sarap. Promise. So 3 piraso, mabusog ka na po talaga. Fresh from the farm. Tatlong piraso.
Isa, dalawa, tatlo. Tatlo yung naubos ko. So ito nakakain ako kanina. Ito naman. Kasi malaki siya. Tapos yung tiyan ko is full na. Kumain ako nito, tapos kumain ako ng saging. Ito baka bukas ko na lang ito kakainin, guys. Yan, so maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Ingat po kayo palagi. Keep safe po. Bye-bye. Maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mayo. Yan, maraming salamat guys. Bye-bye. Ingat po.